tak isuna. Tatana sa pulo iya. Jubel pait ka tana sa ilaw ng patinan din. Kita hindi kasi kuyugan kan to ko namin ko na po kapitan ni Tia ko. Wa, ngam nagtutungtong kami, di ba? Closing kasi kaya nga konselante. Nagtutungtong kami. Kapi ko kay mamon sige. Eh, kontrol pa ko. Tatay panuno ko ang inirog pa din sa Leo. Mabuy-buya mo so ngayon rekomendak pa lang ta. Ano nagana ko ng Leo? Domingo, i-search siya. Mabay nagpahinga tayo din nag-march siya nga umulit at pigso-pigson. Binilbiling ko anak ko ta kunakin ng kalmusika lang nganang kunat ta ko. Hindi. Ang sakit. Pero hindi ka ano. Ipisin mo lang. Ay, na-dislocate ata ka nga. Knee cup. Hindi mo pa eh. Ang mga kastay na kuya. Ito masakit. I-aray mo lahat ano ka. Mag-aray ka lang daw. Huwag mong titiis yun, huwag mong ano. Bareng lang anak ko no may Hindi naman gano'ng masakit. Pinakita na niya yung yan. Hiling itli ka nga. sakit. Tiisin mo lang ha. Ha? Bareng lang. Karit pa kaya di ngaglako-lako din ako kung sak mapaina ta siyempre ano lang may bagat tao ko na. Mahal eh. Lumalaban yung laman eh. May wapay nga tago sa. Maano ba ito? Basta alagaan mo lang yung suwal. Pero hindi siya makukuha ng isang session lang. Tungtong kayo ko na, maramdaman ko. Wala kang pwedeng pagigaan. Pagkidaan ka na nito. Nalago ito mo pa. Nakalimot talaga din yung spring. Mabalin, at ano yung kumapapanunta na ang atin sir. Sige, dito. Tubig mo. Kaya niya papamlatan. Gagawin na naman muna kitang taga-video. Ano sir? Sige lang ka sa ano. Ito yung aras ko. Unan po ang ano sa dibdib mo. Pangalan ka mo pangalan ako. Dapa ka. Dapat ka daw. Ito yun. Kabila. Sige ba? Naglag. Okay. Pero hindi naman masyado masakit, hindi ka na nag-aaral. Side ka. Asik pa yung mga ko na. Ano makaistos bula ulo. Ulo dito, ulo. Dito banda oh, yung katawan mo. Kala na tayo. Kaya mo sa ano. Yan. Tupin mo to. Straight mo lang yung sa baba. Straight. Yan. Okay. Hindi. Hindi. Okay, relax mo lang ha. Hindi mo tayo. Kabila. Dito yung ulo mo. Sasarap ka pa rin dito sa akin. Unan. Hindi ka mahuhulog. Hindi, isa unan ko. Ngayon, pag nagaman lang ang pagnana, Magdaw nung matinag ka. Tupik mo yan. Tupik. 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 Yan. Hindi na tayo
Sakit? Hindi. Hindi okay ka. Hindi ka malaglag. Hindi ka matin. Bahala. Sasalay ka ni Tito. Sige, ano ka naman? Yung kamay mo. Hindi ka malalaglag. Andun sa tito. Masakit? Sige. Relax mo lang. Tagpaminsan sakitan. 1, 2, 3. Isa pa. Yung kamay mo. Balik. 1, 2, 3. Dapa. Dikit. Kunti na lang. Kunti na lang siya. Sino yung tumingin kanina? Kaya na, tinan mo. Yan na rin. Yan na yung butas niya. Sabi ko kasi noon, hanggang dito niya sa x-ray. Ating ko lang sa akin. Hindi ba mataas kanina to? Yan na. Kunti na lang siya. Doon kayo, doon. Doon kayo. May problema dito kaya umiika-ika siya. Alis din na. Upo pa. Ito yung paa mo. Hindi ko sabay ko dati sa akin. Relax mo lang. Huwag mo yung tinasan. Relax lang. Ako lang magdalaw ng ano mo. Ano pangalan mo? Oh. Ilang taon? 9. Oh. Ano na yung dito? Ito mga malina. Nervous ka sa. Hindi, ginaganon ko lang para hindi niya kontrahin. May bahay na doon. Birthday naman yung baganan. Sige, baba. Pagbayutan. Lakad. Tingnan natin. May pilkulan sa nga permi. Wala na. Anong wala na? Wala nang sakit. Wala na yung sakit. Pero yung lakad, bakit pag ganun pa? Straight mo pag ganun na. Baka niya parang Hindi, ang ano, paa niya may, hindi pa siya masyado na na ayos kasi ang problema, may laman yung ano yung makeup. Kaya kailangan unti-untiin. Kasi pwede naman biglain yan pero masakit baka hindi niya kaya. Harap ka doon. Yuko ulit. Sige, yuko pa. Yan. Sige, yung hanggang maabot mo. hanggang sa maabot mo daw. Yan na, hanggang dyan na lang yan. Ha? Kumantay naman ako. Oh, may konti. Maliit na lang. Ganito din nangyari yung ano, yung matanda na taga-takla. Ang taas yung sa kanya dito eh. Kaya yung lakad ko dun. Ano, pag tumakbo po, medyo ganyan ang ano niya. Kaya minsan anak ko naman yung lakad mo. Ano lang, dislocated lang yung ano niya, pelvex. Lagi kong Hindi, pinapansin. hindi nila tinignan. Pag Yung nakikita, tuhod yung tinignan nila. pag nakikita ko minsan, anak ko naman yung lakad mo. Kadalasan mong tao. Pero okay na magbasik. Wala nang sakit